Hi guys! Welcome back to my channel! Today, I'm going to show you how I did a mini makeover of Georgina's play kitchen. First, tinanggal ko muna yung screw doon sa sink and stove area. Mapapansin nyo, butas na itong sink area ng play kitchen ni Georgina. So, isa yan sa mga papalitan natin mamaya, yung lababo niya. So, ayan, importante na i-wipe natin yung surface area kasi mamaya didikitan natin siya ng PVC sticker. Itong PVC sticker na may wood design, nabili ko siya sa Japan Home Center. Medyo makapal na yung isang roll, tapos 88 pesos lang, kaya sobrang sulit na siya. So, ayan, ginupit ko lang yung desired size ko nitong PVC sticker para dun sa sink area. Medyo maingat dapat yung paglapat ng PVC sticker para iwas air bubbles. Challenging lang gawin itong slots ng sink and stove area. So, binutas ko na lang siya sa gitna tapos nag-iwan ako ng half an inch allowance. Itong bagong lababo ni Georgina, microwavable na Tupperware lang siya. Sira na rin kasi itong parang salamin nung isang cabinet. So, sinecure ko na lang siya with glue gun para hindi na siya matanggal. So, ayan, binalik ko lang yung pinto ng isang cabinet and then konting punas kasi medyo maalikabok na siya. Itong stain sa kanan, hindi ko na talaga siya matanggal. So, nagkapit din ako ng magnetic strip para to dun sa sensor light. Ayan, dito kinakabit ko na siya dun sa upper part ng play kitchen. And then, ayan, screw ulit doon sa lower part naman ng play kitchen. Ito yung pinaka-topmost part ng play kitchen. So, nag-decide ako na kakabitan ko rin siya ng sticker. So, ayan, tinatanggal ko lang yung screws niya.
Ayan, katulad lang nung sa stove and sink part kanina, same process lang din. Ayan, ibabalik na natin yung pinaka ibabaw ng play kitchen. Screw lang ulit and we're done. Thanks for watching. See you on my next vlog. Bye!